Welcome back again to my channel, Bell Kusina. For today, gagawa po tayo ng chocolate cupcake. Ito po ang ating mga kakailanganin. Ang ating cake flour, o pwede ring all-purpose flour, EVAP.MILK, instant coffee, optional po yan, sugar, warm water, Hershey chocolate, cooking oil, salt, baking powder, baking soda, eggs, at ang ating vanilla. Sa isang lalagyan, pagsasama-samahin lang natin yung mga ingredients. Daanin muna natin sa salaan. Para mawala yung mga buo-buo. At isunod na natin yung chocolate. Hershey chocolate po ito. Pwedeng Dutch powder. Lagay na natin yung soda. Pagsasama-samahin lang natin yung mga yun. Lahat na natin padaanin dyan para mawala yung mga buo-buo. Haluin lang natin yan para magsama-sama. Yan, paghalo-halo na natin yung mga sangkap, ilagay na natin yung EVAP.MILK. Pwede pong fresh milk kung may fresh milk kayo. Ano pala. At isunod na natin yung cooking oil, yung ating eggs, at yung ating sugar. Dapat malusaw natin ng ayos yung asukal bago natin ilagay sa gitna ng mga harina. Yan, dito natin gagamitin yung warm water. Haluin na lang natin ito. At i-add na natin yung vanilla. Haluin natin siya ng maayos hanggang mawala yung kanyang mga buo-buo, hanggang maging pino na yung kanyang texture. Okay, pagka na-reach na natin yung ganitong texture ng ating mixture, ilagay na natin siya dito sa ating
baking tray. Huwag natin siyang pakapunuin. 3/4 lang kasi baka umapaw. Maraming kalat. Pupunasan natin ito mamaya bago natin isalang sa oven. Pang merienda ng ating mga anak, hindi na tayo bibili sa labas. Tayo na lang ang mabibake ng merienda nila. Ayan. Bago natin siya isalang, dapat punasin natin kung may mga nagkalat dyan. Tapos habang gumagawa tayo ng ating mixture, dapat nakapag-preheat na tayo ng ating oven. Ayan. Lalagay ko na sa oven. Ayan. Ito na po yung aking nalutong chocolate cupcake. Naglagay po pala ako ng toppings cashew nuts. Doon po sa mga sukat ng ating mga sangkap, pakitingnan na lang po doon sa description box ko sa baba. Ayan, napakaganda po nito, napakalambot. Kung wala naman po kayong oven, pwede naman po ninyo itong steam. Ayan, tingnan nyo po natin. Ayan, oh. Napakalambot po, napakaganda. Ayan. Sana po nagustuhan nyo. Please like, share, subscribe, and please click the notification bell para notified kayo sa mga next videos ko pa. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe everyone and God bless us all. Bye-bye.